Oh. Uy, lagot. Jigging time again. Tara. Laot tayo. Samahan nyo kami. Mahaba-habang biyahe na naman to mga boss. So, samahan nyo kami. Shoutout tayo sa mga supporter natin sa ating YouTube channel. Thank you. Sobrang fog. Grabe. Wow. Ano ka ginaw dito, no? Wala na ulit pa. Dumaan lang. Oo. Medyo malapit-lapit na. Siguro mga ilang minuto na lang nasa spot na tayo. Ayan, papunta na kami sa dagat. Jigging time naman. Wala kaming dalang bangka. Ready na. Ang umaga mga boss. Yan yung bangka namin. So, jigging time. Habang on the way, nagre-ready na kami ng aming mga gamit para pagdating mismo sa spot na tutumbukin namin, kasado na kaagad ang lahat. Yeah. Ito, may ginagamit ko siya. Ang size ko ngayon dahil maaraw, mga dark na lures. Yan, dark na lures. Siguro, yun ang tanong ko nang nasa isip ko. Kapag dark, kapag masyado maliwanag, pwede ko din yung Handa na ang lahat. Ready na din kami. So, antay-antay na lang na makapag-ayos. Then, jig na tayo. Ayan, shoutout ulit tayo. Madami pa. May inabutan din kaming isang team sa laot. Shoutout sa inyo mga boss. Yun, spot na. Drift shoot set up. Double drift shoot naman.
Ganun lang pala, dapat ganyan pala habang umaandar. Gawa sa payong. Sa Batangas walang sayang ang payong. Buo man o hindi, may gamit. Pagdala namin yung yung speedboat, si Captain Easy Makmak. Si Attorney Melo ang boss Kailangan listo, huwag papatay-patay. Mapapagalitan ng kapitan Hanggat natakbo, pwede na maglaway. Natayuin na na si Ruben doon sa Mindoro. Nakabilis. Oo, wala pa sa itong nakuha na ng Mindoro. Dawi na. Yun. Hoy, munchong. Ano yan? Munchong? Ano? Ano yan? Munchong yan, munchong. Munchong yan. Huh? Munchang yan. May bago na pong nahuli ngayon. Hindi siya munchong. Yung babae. Munchang. Munchang. Munchong. Napaibig siya sa anong lure yan? Kuraw. Kuraw na babae rin. Din ang ating lunch ay hatid sa inyo ng isang malaking bubuyo. Bubuyog! At umabot po ang delivery dito. Pinatid ng food pandemonyo. Tayo na, andun sila. Ayun po yung nag-deliver. Sa kabila na bubuyo na. Susubukan daw namin ito. Ang kilikili power. Oh no! Yan na. Yan na. Oh, aswang. Ganito po yung itsura ng aswang. Uy, butik mo lang ng uli. Ah! Ah! So yun. Sa taas Hindi din. ka lang pag ron sa baba. Alam pag naumpat sa baba. Ano ba yan?
Sorry, wala ulit. Uy, lagot. So, ayan. Sinante o sinisipag pang mag-jig. Set up na yung ilaw. Si Master E nag-ano na, nagre-ready na din. Ano pa ba tayong ilaw dito? Ba't na wala? Wala. Ayun. So, nasa bangka pa rin tayo. Ano bang magandang gawin? Magandang gawin? Kumain. Magluto tayo dito sa bangka. Testingin natin mag-ramen. Yun. Magluto. Hindi tayo makakain. Bali, nagdala kami ng lutuan kasi makaabuti ng gabi. Kunyari lang, hindi namin alam. Pero talagang alam namin na abutin kami ng gabi. So, yun na nga. Ilabas na namin ng aming mga gamit na gagamitin sa pagluluto. Nagdala kasi kami ng cookset at stove. Shoutout nga pala sa Covea para sa aming stove at cookset. Baka naman. Lakas ang agos kaya magluto muna. Pinakamagandang gawin. Ang original namin pala na plan, kaya kami may dalang cookset at stove is abutin kasi kami ng medyo madilim na o medyo paggabi na. Kaya kami nagdala ng lutuan. Ramen. Thank you sa sponsor ng ramen. Kasi si Edu. Ang sponsor namin ay si Edu Mansano. Si Edu Marcel. Luto tayo ng ramen sa kaibuturan ng dagat. Dahil sobrang agos. Siyempre, dahil apat kami, ang lulutuin namin ay 3. Wala lang. Meron lang yung iba. Sobra kasing agos. Hindi naman makapag-stay. Nilayo naman ni Max yung yung gasolina kaya di tayo sasabot dito. Hindi naman sasabot daw. Wala kaming dalang itlog kasi yung ini-expect namin kukunan ng itlog, wala. Nasa Mindoro daw. Kaya pagtatagaan namin yung plane ito ramen namin. So, ano nga yun, Mac? Anong sabi? Naka-angkla ba siya doon? Nagtataan daw. Puno ng balinghoy. Ayun, so kung sino ka man na nasa Mindoro, kasalanan mo ang lahat dahil wala kaming itlog. Wala pa kaming huli, wala pang itlog. Mamaya-maya daw. Kasi Lulutuin natin yung lemon chow. Ngayon nahuli naman yung babae.
Hindi namin pwede lutuin yung nag-iisang huli namin dahil Pangiti. wala kaming news. Pag lulutuin namin siya, wala kaming pangit. Pangit ang ganun. Dahil nga malakas ang agos, gawa ng shift ng tide during that time. So ginawa namin, nagkwentuhan na lang, nagharutan na lang sa bangka habang iniintay na umayos na yung agos ng dagat. Tatlong strike, walang ilan. Dalawang alpas, isang putok na linya. Yun nga palang padawi namin na pumutok yung linya. Actually sa braid line siya pumutok. 40 pounds yung linya nun. So medyo malaki-laki na. And ang hindi lang namin maintindihan bakit pumutong nga yung line. Siguro dahil dun sa drag. Medyo malaki din siguro talaga yung isda. Kaya ganun. Shout out sa sponsor ng ramen. Maraming salamat. Sa Edo Manzanas. Authentic ramen daw yan galing Japan. Tapos maliban dyan, kaya pa ba natin lutuin ito? Pero syempre kaya yan. May tinapay kami. Tirahin din naman. Meron namang oil. Laban na yan. Cook ham. Lumipot yata sir kayo dyan na. Dito pa pala daw. Meron pang isa. Oh, ano yan? Salamat ulit sa sponsor. Siya ay si 7-Eleven. Butihin nyo ang pagjijig dyan, ha? Ito yung tinatawag na for the love of fishing. Kahit masakit ko yung pinipili, walang huli, maghapong nagigig. Pero nag-i-enjoy naman. So, sana kung merong huli, no, ma'am? Grabe sir. Maya daw. Hintayin pa natin yung medyo malakas pa yung agos eh. Ay, ayaw talaga. May tatlong dawi. Hindi naman. Kaya, ang ginawa, magluluto na lang para kami na yung dumawi. Ayaw nyo, ha? Kumukulo na. Yan. Yun na lang. Mainit na yung ulo ng mga idol. Kumukulo na daw ang pan. Ano ba naman ito? Pero ito yung tinatawag na lamang pa rin tayo sa mga nasa lupa. May huli o wala, lamang ang nasa dagat. Tama ba yun, Master Ed? Uy, Attorney Melo, Borge, Itay, Boss Matt, nangyari? Nasaan kayo? Yan, kumukulo na. Sana, lisam pa namin yung malaki.